Pangasinan. Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Timbog ang dalawang lalaki matapos mahulihan ng tag-iisang sachet ng shabu sa lungsod ng Dagupan. Ang mga ito ay naaresto matapos makatanggap ang kapulisan ng isang text message mula sa isang informante na may nagaganap na bentahan ng shabu sa De Venecia Road. Aman sa amin, kapag droga ba sa kinaganit droga? So Kapag kaso sir, kapag kaso sa kami sa kataon sa ginawa. Balat manusar kayo, hindi? Dati sir, natangan po sa pegla. Balat mantutulak kayo? Hindi sir. Samantala, mahigit 10 chop-chop na motorsiklo ang nadiskubre ng Dagupan PNP sa isang talyer sa barangay Mangin, Dagupan City. Nadakip ng mga otoridad sa lugar ang 3 kalakihan na pawang mga mekaniko sa talyer. So, incidentally, doon sa pagkaka-aresto doon sa lugar ng isang drug suspect natin, nakita ng mga pulis natin yung mga chop-chop motorcycles at saka mga iba pang parts ng motorcycle na wala namang may ipakita ng papeles yung nagme-maintain nung parang imbakan doon. Pinapayuhan naman ng mga otoridad ang mga naging biktima ng carnapping na magtungo sa kanilang himpilan upang tingnan ang mga nakumpiskang motorsiklo. Muling kinilala ng Philippine Red Cross o PRC ang aktibong kontribusyon ng mga Pangasinense pagdating sa bloodletting. Sa ginanap na biennial recognition ceremony, ayon kay Valenzuela Representative Sherwin Gatchalian, na siyang tumayong panauhing pandangal tanda umano ng kabayanihan ang pagdodonate ng dugo. Ito ay nangungulugan po na malasakit at pagmamahal po sa ating bansa. Lalo-lalo na yung tinatawag natin unselfishness. Dahil pagbibigay mo natin ng dugo, hindi naman natin alam kung kanino pong buhay ang ating mailigtas. Ito po ay isang simbolo ng pagkakaisa dahil sa inyong pagbibigay mo ng dugo, ang buong sambayanan po ay natutulungan. Tapat na paglilingkod naman sa bayan ang naging mensahe ng keynote speaker na si Attorney Lorna Capunan na siya ring tagapayo ng PRC Board of Governors. I believe that we who are committed to the service of humanity in the Philippine Red Cross, in accordance with our 7 fundamental principles, all of you here should not think just of ourselves as donating blood, or as volunteers of the Red Cross, or as friends of media, as friends of the volunteers or donors of the Red Cross. All of us here have one thing in common. We serve or desire to serve humanity. Bagamat mayroon ng humigit kumulang 140,000 sundalo, patuloy pa ring pinapalawig ang hukbong sandatahan ng Pilipinas. Bawat taon, 12,000 aplikante ang binibigyan ng pagkakataon ng Philippine Military Academy upang maging susunod na pinuno ng Armed Forces of the Philippines. For the applicants, requirements for admission in the Philippine Military Academy are the following: at least 5 inches, both male and female, natural-born Filipino citizen, physically fit and of good moral character, single and has never been married, at least high school graduate, no administrative criminal case, must pass the PMA entrance exam. Nanindigan naman ang PMA na paiigtingin nila ang zero tolerance to maltreatment upang maiwasan ang pagdadalawang isip ng mga sundalo. The Academy is aggressively implementing a no maltreatment policy among the cadets, and PMA adheres to the respect of human rights and observance of the principles of international humanitarian law and the rule of law. Sa ikalawa ng Agosto ng taong ito, nakatakdang isagawa ang PMA entrance examination sa 37 testing centers ng Pilipinas. Formal nang binuksan ang bagong multipurpose covered court sa Bunuan Bukid Elementary School matapos ang ilang buwang konstruksyon. Inaasahang malaking tulong ito sa mga estudyante maging sa mga guro na taon-taon na raw ay nagtitiis sa masikip at mainit na classroom tuwing may pagpupulong. Sa luwang nito, wala na tayong problema, wala na kaming problema. So marami ang mga activities na magaganap dito, mga pamparalang aktibidades, kaya ng mga programs sa sports, sa academics, sa barangay. Gagamitin rin ng barangay sa kanilang mga activities kaya ng medical dental mission and the barangay assembly at marami pang iba.
At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vanch Padilla at ito ang Pangasinan Watch, broadcasting from Pangasinan to the world.